Kaya lagar dati nga kayo, Andres, kapag kabitak ti orchids. Orchids? Apay adubing yaw? Nagtanga ka matan, Andres. Madi ubing tayo bagbagana. Orchids nga ako, nga kaslapuno mo lang. Orchids, adi kwa. Ala mo kon. Pasisya ka naman tanan, jarutan mo. Sigurado ka nga para kanya mata, hamo nga ilakaw. Nalanasa ka, Jay. Mabaraan nga mabaraan, madirumar. Damdama, kaiirik. Sa bali ti romwar. Ibagis mo rumarin. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ata na, Andres, sunatan eh. Nakakulkulit ata. Madi na mo dum. Tiplaks, ha? Hoy. Lolo ng asawa ko yan, Ay, we. Inano mo siya? Tinanong ko, pinagsabihan ko. Pinagalitan ko, ganun. Kala ko kung inano mo na. Tara, kapitan natin. Pagsalita ka naman eh. Tak mo, amo mo. Bilangin nyo ano manuatan. Baka taka mag-kinsen, dapat laki ginil. O, gunyang, bilangin man naman natin. Ka. 2, 4, 6, 8, 10. 12 ba? 12 ka no. Siguro tama kuwak pa yung talaw. 15 ko na kayo kahit. Udot. Ito pong bintas ka, May. Ang sikreto mo. Di ba para diyoda, May, ah? Oo, patungtungin ka. Di ka pa sumumba. Kasano ako makasao ko. Binagaan mo nga napintas. Dumakdakal nila payag ko nung kasyay. Uto-uto kamit lang, ah. Limpaying na. Oh, baka mo lasan to. Pala ka na bangar di pa rin nga to di tao. Tinanong ko, pinagsabihan ko. Pinagalitan ko, ganun. Kala ko kung inano mo na. Tara, kapitan natin. Makapagsalita ka naman eh. Tak mo, amo mo. Pong! Apay nga pukpukanan nyo ta kayo, tang. Amo yung nga bawal ata. Illegal ata. Puputod ti kayo. Ang kugar nga mapagot, Andres, tadakal. Nyamo ni Apong. Nagpiloso po kayo matay. Ay, apo. Madina man nga pagpakialaman, Andres. Tatay, pinakailaman na manatakadwa mo. Tatay, pakialaman na manahin. Nyamo ni Apong. Damdamagan kayo lang. Apay nga puputod nyo ta kayo. Makaungot kayo. Nay, apay dapat putod dyan ay. Kayo mo na nagputod ata nga kayo, tang. Siyak amin, tinagpukan na kita ka, napukpukan nga kayo, Andres. Apay nga pukpukanan nyo ata bawal ata. Paparit ni ko ata gobyerno. Ay na. Asino nga gobyerno, Ajay? Gobyerno, madi yung mawatan ni gobyerno. Lakayang kayon. Itam, madi makaawat ya. Ito yung bagak kanyam. Kaya lagar dati nga kayo, Andres, kapag kabitak ti orchids. Orchids? Apay adubing yaw? Nagtanga ka matan, Andres. Madi ubing tayo bagbagana. Orchids nga ako, nga kaslapuno mo lang. Orchids, adi kwa. Ala mo kon. Pasisya ka naman tanan, jarutan mo. Ay, ako. Kabutang mo tumulin. Ay, ito. Di kaya't, nabsugak pa eh. Tsaka, agsubliak lang no, kaya't kumangan santol, tapos kaya't ko sikati gala para kinyak. Puli ko niya ngayon. Surampiting. Bak, wala plastic mutan. Ada ko? Mon. Sa bukaw. Punin mo Hindi ni mo ba? makamancha ata. Punin mo ni ba ako? Ay. Si ka, Andres, lalakayan kan. Hindi mo pa amot orchids. Nakangag ka lati kids, ubingain. Di pasensya ka matanatang. Kajakat amo yung orchids. Orkestra amok pa eh. Kaya man lagawi dahil, isturbo kayo. Diyak man lang maputputo dati nga kayon. Tang, masak kanya yaw. Maduyo putpututan ta kayo na eh. Nagtakil na eh. Nagpintas pa itibyo na eh. Saka nagputod kayo man ti kayaw. Dapat isarili yung amula. Kaati ka. Kanya lang ti karubati na eh. Tama, Nakasano nga ino ko makita da kay king kanya. Untan da kayaw. May pabalod kayaw. Sino nga dumalaw kanya di kulungan. Di ba awan? Tama? Tama. Oh. Sardong yung atantang. Ni, nagmetti ko na jar na. Tama? Tama. Ano yung may bagamay? Puro tama. Tama. Tumigil ka na.
O kisti sa bayo, puro kay tama. Pumanaw kay man latwen, baka tamaan kay pay. Nyamo ni tatang, naguyong kayo mulaw na yun. Concerned citizen kami lang kanyam ka. Tama. Oh, nagagma, tama man ay. Sige, maminsan nyo pa ngay baka tatama. Tatamaan kayon. Sigurado ka nga para kanya mata, hamo nga ilakaw. Madi. Nasampit ko na. Ilog ko di kape ato. Pagkasukar ko. Para man, ano siya? Unya ngayon ma? Nabsugatan ng mga alalukanin. Manakaro daw. Sige. Oh, naman eh. Thank you. Woohoo! Ang gamas ni Bakay. Bak! Agsubliak naman sa ngal daw. Magpibungan na kayo. Sayang lata, madagrag lang. Hihi! Yeah, sama it. Nagsamit. Tilmunin ko nga di bukol na, tamali nga sayang. Kinalto tanak mat. Unay ka mat. Sakit dubi nga, tilmunik bukol na ata, or kasano na kahit. Awan masayang, pati ukis na kang kanay. Ay, ugus na mabalayan nga mati bukol na. Tel mo na. Mati ha. Tilmunik ata. Damdam agtubo pa ito'y tiyan ko. Ni kwa. Ko ata, tano nagbawas ka, dakil ito bul mo. Yan. Aman, nagrigat no kaywar. Malingar tal aramidin nyo tang. Tama. Ay, mali. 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 So nga di putpututin natin tang. Kayo gabi doon. Inayo kiti. Paano nagkita sa bali putudag ka kayon? Mangiruruman kayo. Yun, Andres. Ko. Buti na lang, tinama kita dito. Eh di sana, naputol niya na yan kanina. Kaya nga eh. Tingnan mo naman oh. Ang ganda ng punong to, tapos puputulin lang. Matanda na tong punong to. Kakalabas ko pa lang sa sinapupunan, meron na to eh. Kakalabas pa lang sa sinapupunan. Bakit? Alam mo na agad? Oo ah, hindi mo ba alam? Dito mismo ako pinanganak ng nanay ko. Dito mismo. Yung kumadrona, pagkila sa akin, pagmulat ng aking mata, nakita ko na dito. Nandito na, nakatubo na to. Ah, kaya pala. Kaya pala alam mo. Oo. Hoy. Para makabawi ka sa akin, bantayan mo to. Pag may puputol, sawayin mo. Kasi hindi pwedeng maputol to. Kasi dito ako pinanganak eh. Ito na yung kwan ko. Pinaka... Ano pa Tagalog nun? Nagkikato mo kami nagtagalog. Giloil, kano ka gaminan? Si Kato, magisong-song ka o kinan. Once yan, Andres. Bantaya ka tanga po. Close na tayo ah. Bati-bati na tayo. Sabi mo yan ha. Bantayan mo to. Sige, dyan ka na. Wina ako. Sige, ako bahala dito. Hindi ba alam ni Andres? Dati akong guard. Point guard. Naranasa ka Jay. Mabaraan nga mabaraan, madirumar. Damdam kaiirik. Sa bali ti romwar. Ibagis mo rumarin, nasugat. Yung madengong ko na lang, madeng nga tiltil mo ninyo bukid na ta delikado. Adi nga min kayem ko, tinil mo na adi kasta bukil ti santol. Amo maji edge na ata, adi igid na. Nata di majay, adi nasugat adi bagis na. Tata na opera. Hindi ano nangyari nga Rod. Nabiyag pa. Kinabiyag inoperanda nga lang di bagis na, dinahit da. Sakit So amo nga tiltil mo nin di bukil na, tamade. Tiltil mo mo. Joke lang. Ay, okay ba? Kamo, luklukong ka lang ka. Bagay no, may dip ka ni abulo yakan tulat tati ko siguro. Kapikin tinapay, adi tinapay nga nakalata. Si babiyagak pa patpatayo na Ibagda nga rin nga mo tiltil mo rin kaya pa. Kasi atim nga mga takit din ni paknimatan ni na dapat aramidik. Tamang lang nun.